And now, live from the Christian Bible Baptist Church studio, your favorite noontime show, The Baptist Lunch, hosted by Pastor Gil Lorena. Alright Magana magandang tanghali po muli sa inyo lahat Once again welcome back to your favorite noontime show The Baptist Lunch Magandang tanghali po to all the North, South, East, and West corner And of course to our young people Team Focus and the Preparation Group Magandang magandang tanghali po sa inyo. And to our viewers worldwide and nationwide Keep tuning in with us And uh, we're praying and hoping that we will be a blessing to you On this noontime program ng CBBC CSI Fort Bonifacio And of course and shout out to all our earnest. viewers na nadi-dito so this time we already have 57 viewers magandang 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 tangali po sa inyo lahat and uh, maganda po ang ating pong topic na patuloy na pinag-uusapan still we are on our topic cultivate and motivate Napakaganda po nang topic po na ito na binanggit po sa atin ang mahal na, bastor, na kung saan ito ay patuloy mga kabatid na makakatulong po sa atin para tayo patuloy pa lumago spiritually and speaking of spiritual growth we will we will go straight to our context alam niyo po and we will go straight to our topic cultivate and motivate alam niyo po napakaganda po ng talata po na, mga, na binasa natin ginamit ko po dito ko if you can still remember i use of course by the way every tuesday is for the wives or the mothers and uh, friday for the fathers for the husbands and thursday is for the young people and also for the church there are times na nag-alternate po yung crowd po natin dyan. that's why it goes to be uh it uh, there are times na ito po ay nagiging uh uh what do you call this nagiging uh, doctrinal type or let's say uh, it's uh, for the whole church family. And by the way, shout out to the missions that are already watching uh, with us right now. Sa lahat po ng na mga nasa missions po, kasama po natin ngayon dito. Medyo napansin ko po kasi si uh, Ma'am Hasmin and sa lahat ng mga missions na nanonood po ngayon sa inyo lahat dyan, magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. So again mga kapatid, ay nandito po tayo sa topic natin na Cultivate and Motivate. So, may kita niyo po dyan, this goes individual, personal, not only for the young people, but we can take this lesson for every one of us. Of course, uh, pagdating ng Thursday and Friday, may mga specific programs pa tayo for the young people. Hiwalay, staying alive, mamayang gabi para sa Team Focus, and tomorrow night will be the preparation uh, para naman sa Team Preparation. And of course, ay uh, ngayon ay pinagsasama po natin lahat yan. Kaya nga, if you can see sa ating background, nakalagay po dyan, cultivate yourself and motivate the family. You see so last time po pinag-uusapan natin dito ng ating uh, mahal na pastor, mga kabutid is that motivation let's let's not uh, kasama po ito sa ating po pinag-uusapan I mean kasama po ito sa uh, uh, sa ating topic but we we are more emphasizing the cultivation first rather than the motivation it's not that less important ang motivation because motivate sa mga narinig na po natin from the past episodes of the Baptist Lunch on Tuesday and even last Thursday and even Friday ay makikita po natin that motivation is it's it's happening at the same time while you are cultivating yourself which is the very best thing that can happen to us, brethren. Hindi mo na tatrabaho siya. yan ang kagandahan, mga kapatid, sa pamamaraan ng Diyos. Because hindi mo na kailangan trabahuin pa ng isa-isa. You see, kaya nga po mga kapatid, ang kagandahan pag nasa ayon, nakaayon tayo sa plano ng Diyos sa buhay po natin. Hindi yung gagawa pa tayo na sarili nating pamaraan. Kasi nga, it's very clear in the book of Proverbs, it is not anymore New to us, but it's all clear in the book of Proverbs, there is a way which seemeth right unto a man, and also there is a way that seemeth right unto a man, but the end of are what? The ways of death. So as you can see mga kapatid, kung titignan po natin ang maigi, dito, uh, it's, we are so blessed that on this topic, may kita po natin that the word motivate here is already coming or it's already happening as you cultivate yourself. You see, so, there are times, mga kapatid, na alam niyo po sa labas, this this too has to be ano, this this too is coming in uh, differently. Kung baga, nag, nangyayari ito and how they define it and how they use it, talagang, ibang ibang kumbaga ibang panahon ito, ibang panahon din po itong nasa baba. Pero sa Panginoon mga kapatid, if you are doing this at the same time you'll be able to do this. You see, yan po ang kagandahan mga kapatid sa pamamaraan ng Panginoon. Kaya ko po sinasabi yan mga kapatid, it's because kung babalikan natin yung topic natin doon po sa Matthew chapter 13, kung saan nadudoon yung parable of the sower, makikita po natin dito mga kapatid na when when he when he uh, when he saw his seed, there are grounds na kung saan pinaglapagan ng kanyang seed mga kapatid. You see, there are grounds na pinag pinaglapagan ng kanyang seed. And as we emphasize on this topic, yung seed na pinag-uusapan po natin dito is none other than the seed of the Word of God, which is the incorruptible seed. Therefore, if it's an incorruptible seed, that seed cannot be compromised this seed right here, I'm talking about the word of God itong seed po na ito, hindi po ito mga kapatid, ah, hindi po ito ah, hindi po ito ah, pwede pwedeng mahaluan, pwede hindi po ito pwede pwedeng ah, ah, mabahiran ng kung ano pa man, because this seed right here is already approved in heaven, you see Now, kaya ko po sinasabi ito sa bawat isa po sa atin because we have no issue on the seed You see? Wala po tayong pwedeng hanapin issue on the seed because the seed itself is perfect. You see? As the Word of God defined it, it's incorruptible. You see? And nakaya ko po sinasabi yan sa bawat isa po sa atin, mga kapatid, so that when it comes to the cultivation, dito sa parable of the sower, while he's sowing his seed, walang issue yung seed. Ang issue are the grounds. You see? Are the grounds. Now, dito mga kapatid, I would just like to put an emphasis dito sa pag-uusap po natin ngayong gabi. Na-consider natin yung mga sarili natin as the grounds which needed to be cultivated. You see, we are the grounds na kinakailangan makultivate. Going back to the definition na ibinigay ko po sa inyo last time, mga kapatid. Napaganda po na itong pagbibig pagbibigyan natin ng emphasis mo ngayon. The word, the word cultivate on its verb form, it means to prepare and use. Binigay ko po sa inyo yan. And also, trying to acquire or develop. So when you, try, when you say that you're going to cultivate the land, you're trying to acquire or you're trying to develop the land. You see? Now, kaya ko po sinasabi yan, mga kapatid. It's because of the reason na when, when, if we're going to consider ourselves as the ground where this seed has to be uh, sown, we need, it is really necessary to cultivate ourselves. You see, it is necessary to cultivate ourselves so that this incorruptible seed will be able to bring forth fruit within us. You see that? And the truth is, brethren, motivation is also a fruit can be considered and is also a fruit of the seed. Yan po ang totoo niyan, mga kapatid. The cultivation, the motivation is already the fruit of the seed when you use the seed to cultivate yourself. You see? Na alam niyo po, alam niyo po mga kapatid, napaka-importante po na ito. Now, bibigyan ko po muna ng emphasis ngayon so that we can, we can maximize our time, brethren. Dito po sa pinag-uusapan natin, if we're going to cultivate ourselves, we're simply telling ourselves that we are preparing ourselves for an specific use. You see, we are also not only preparing ourselves, we are trying to develop ourselves. You see, why do we need to do that? It's because there's a seed that has to be sown on us or in us. Ano po yun? The seed of God's Word. The incorruptible seed. You see, so cultivation is really necessary in our lives para yung seed ay mag-bring forth fruit. Makikita po natin in the book of in the book of Matthew chapter 13 that there is The wayside, the seed fell onto the wayside and the seed fell on the stony places, you see, on a stony ground. And also the seed ay, uh, uh, fell onto a good ground. May kita po natin dyan. So may kita po natin dyan na meron pong mga pagkakataon na yung, uh, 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 meron ding thorny ground, you see. So alam niyo po mga kapatid, we cannot deny the truth because We still have the sinful nature in us. Even though mga kapatid, I've been always telling you this that it is not an excuse for us, not uh, it's not an excuse para tayo ay mag, hindi magbunga sa atin yung salita ng Diyos. No, it's not an excuse. But since we have that sinful nature in us, pag hindi po natin kinultivate ang atin pong mga sarili. If you're really paying attention to this, brother, mga young people hanggang adults mga kapatid, if we're not going to take cultivation seriously, we might be able to to find ourselves as these kind of grounds which are not good grounds. You see, we can be that ground like on the wayside na kung saan yung salita na Diyos ay madali lang tanggalin po sa atin ang mundo. We could be the ground na kat uh, katulad nung uh, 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 sinasabi po sa verse number 5, a stony ground, a stony places, na kung saan ay walang lalim. You see, walang lalim 'yung a-, -a, -a walang lalim 'yung seed natatanim do, na natatanim doon. Kaya nga kapagka sabi ng verse 6, when the sun was up, they were scorched. They were scorched and because they had no root, they withered away. You see, kumbaga natutusto sa araw, nabibilad sa araw, naiinitan, na lang 'yung seed. And then at that time dahil wala nga, stony ground nga bumaka pa din. So ano nangyayari? Ano nangyayari ngayon yung, yung salita ng Diyos ay hindi nag-uugat sa atin. Kaya nga, ang bilis din matunaw. Siyempre, alam naman po natin yan, mga kapatid. Pag kang ugat ng isang, yung damo na nga lang, makita po natin yan. Eh. Pag binunot mo na yung damo at mawala na yung ugat niya sa lupa, what's the next thing that, week that can happen to the grass? You see, matutuyo na. You see, matutuyo na yan, and then, yun na nga, pag natuyo na ang damo, anong ginagawa niyan? Usually, hindi na natin nagagawa dito on the urban places because pinagbabawal na yan. Pero nangyayari sa provinces, sinusunog na po yan. Bakit? Tuyo na yun eh. You see? to you na yan. Sinusunog na yung damo. <laughs> yeah, very, uh, yung damo talagang natural yung sinasabi ko, mga kapatid. Ha? Ah. Hindi ko po tinutukoy yung kung uh, anumang damo yung uh, uh, nalalaman ni Brother Jai. Yeah. <laughs> Anyways, katulad, katulad mo uh, nga sinabi ko, mga kapatid. No? Now, you know, kapag pinag-usapan po natin yung bagay po na yan, now, you see, ganun pong nangyayari. We can be the ground as well na kung saan thorny naman yung ground natin. Paano nangyayari mga kapatid? Na tayo naman po yung kung saan, napupunta na, na, na yung seed dyan, tutubo naman, mag-grow mag, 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 mag naman. Ang problema nga lang is that, na, na pagka ito ay nag-grow, hindi makapag-bring forth ng much fruit, it's because it has been choked up. You see? And sabi ko nga po sa inyo, tayo lang ang makakadetermine yan. There's a lot of messages already that's been preached on this, uh, on this parable or on this parable. Pero mga kapatid, let me remind you that as we are on this topic, cultivation, dito natin mauunawaan how necessary cultivation is so that we can avoid these kind of grounds sa kung saan madali lang matanggal ng jablo yung seed, madali lang makuha ng mundo yung seed, madali lang uh, hindi, hindi pinag ng jablo yung seed, and also chinuchok ng jablo yung incorruptible seed. You see, Bagamat hindi niya kayang pigilin yan, mga kabatid, but again, sabi ko nga po sa inyo, mga kabatid, due to our sinful nature, if we're not going to take cultivation seriously, we might end up having these kind of grounds in our lives. Kaya nga kapag ka yung sower nag-sow -se nag ng seed sa atin, mga kabatid, minsan ang nakakalungkot na hindi natin mawamalayan, akala lang natin, sabi ko nga po sa inyo, at maganda yung preaching last night, makikita po natin, akala natin, na-experience natin yung ginagawa ng sower na nagsusow siya ng seed, pero ang problema, hindi natin na-experience yung totoong bunga noong trabaho ng sower. Bakit mo nangyayari yun? It's because the seed is having problem pagdating sa pagbubunga. The seed is having problem pagdating sa pananatiling buhay. The seed is having a problem ngayon pagdating sa uh, uh, pagdating sa uh, kanyang uh, paglago. You see? Now, yung na natin, you seed ba talagang may problema? No, it's not the seed. Even the sower doesn't have the problem. You see? Considering Christ as the sower of the seed, ay wala pong problema, mga kapatid. You see? Bakit? So, anong kailangan natin gawin? We have to take cultivation seriously. We have to make it sure that we prepare ourselves for the seed. You see, we have to prepare ourselves for the seed. And one of the most important part of cultivation, mga kapatid, is being honest with God and making a serious conversation with God so that the seed that will be sown to us, pag yan ay naisow sa atin, we will make it sure that as we cultivate ourselves for the seed that will be sown to us, We have to make it sure, mga kapatid, na yung pag natin sa ating pong mga sarili, eh talaga namang mag mag mag, mag into, into a situation na yung seed is really will really flow will really have that freedom on growing will really have that fruit mga kapatid kaya ako sinasabi po yan sa inyo because we have to check ourselves sabi ko nga po sa inyo di ba we have to check ourselves because there might be times no ko po that there might be times brethren na yung seed nasa sa atin eh We all know the fact that ngayon, titingnan natin, yung seed. Yung seed ba sa atin na tinatanggap natin dito sa church, may problema ba yung seed? No. There's no problem in the seed. We are so blessed as part of this family, the CSI family, we are so blessed that we have this seed in us. We are so blessed na yung seed na nasa atin, mga kapatid, ay talaga naman nagbubunga nagbubunga at nagbubunga, nagbubunga po yung seed po sa atin. O, may natin that the seed that we are receiving is really, kumbaga, may natin, sinasabi ko po sa inyo dito eh, talagang walang, walang halong ano eh, kumbaga very natural and the seed is really preserved and the seed na tinatanggap natin ay talagang yung incorruptible seed. It's not a made-up seed. It's not even a seed na kung saan ginawa lang or sabihin na natin na pinag-aralan lang or sabihin na natin na ito ay made-up by science only. No, It's a seed from God. And we are so blessed being part of this family, brethren, that that seed is always available for us 24-7. It's always available for us for the whole week, for the whole day, for the whole month, for the whole year. It's always there. And the sower is always sowing the seed. No, the problem lang naman mga nangyayari, mga kapatid. The only problem that's been happening to us is the cultivation. We cannot deny the truth and the fact, brethren, that the cultivation itself is the main issue. It's really the main issue, mga kapatid. Because kahit pa sabihin natin na magaling yung sower, kahit pa sabihin natin that the sower has its skills, his skills on sowing the seed, mga kapatid, kahit pa ganun ang sabihin natin, if tayo na pagsusuhan ng seed is not uh, is not re is not taking seriously yung cultivation, yung pagbe natin sa pagtanggap natin sa salita ng Diyos. mga kapatid. I'm telling you, we will just end up living this Christian life, this blessed supposedly blessed Christian life. We're just living this blessed Christian life. Uh, na talagang kumbaga sabi nga, wasted yung experience natin. Napakaganda. Sabi ko nga po sa inyo, this, this actually, this, this uh, program that we have, the Baptist Lunch, mga kapatid, napakaganda po nito para makita natin dito, mga kapatid, yung experience natin with God. Experience natin sa pagbabala na Diyos. Katulad ng preaching last night, going back to the preaching last night, if you also take seriously yung cultivation, mga kapatid, that seed last night that was being sown to us, it will bring forth fruit. You see, pero mga kabatid, if you are not serious, if we are not going to be serious with our cultivation, mga kabatid, I'm telling you, maaring yung seed na nasown sa ate kagabi, that seed that was sown to us last night, it might be choked up. It could be, it can, it can be possibly choked up by ano, by the system of the world, by the things that we hold on to ourselves na alam naman natin na makakasakal sa paglago at sa pagbubunga ng seed na ito. And not only that, I'm just I'm not just only telling that we can be the seed na kung saan, yes, nakaupo nga tayo sa loob ng auditorium, but we can be that ground na kung saan if we're not taking our cultivation seriously, hindi natin alam, nakaupo tayo doon sa loob ng auditorium, pero ha, masyado na pala tayong matigas mabato na pala tayo. You see, marocks ka na pala. You see, mabato ka na, hindi ka na marock. You see, bakit? Kaya ako sinasabi po sa inyo, nandiyan dyan. kung baka, ang, ma mahirap nito, ang mahirap nito, mga kapatid, yung tipo na pag, pag sinow sa atin yung seed, pag sinabo yung, yung, yung seed sa atin, eh parang talagang bato na tatalbog na lang sa'yo. You see, In other words, na hindi na hindi na nananatili sa iyo or nandiyan dyan man yan sa iyo, ay sabi ko nga, ay mahirap niyan kung <laughs> dumapo si pagkamamul, hindi mo pa pagkamalan katulad ng preaching, din nila sa kaday, sa kanilang experience with God, hindi na nila na-determine because of their fear, hindi na nila na-determine that that is already God in the water. Ang mahirap nito, mga kapatid dahil matagal na tayong nasasanay into the seed that, that, that is being sown to us, eh baka mamaya akala natin yung naisaboy sa atin hindi na, hindi na seed. Akala natin, <laughs> akala natin na iputan lang tayo. You see, akala natin kung ano lang na bato-bato na nakakalat sa atin, naikalat sa atin, or dumi na naikalat sa atin. You see, Now, kaya ko sinasabi sa inyo ito mga kapatid because one of the main issues in our life as a Christian, as members of the church, what one of the main issues na pwede nating makita, mga kapatid, is the cultivation issue. That's really the main issue. We have to take cultivation seriously. We have to take preparation seriously. Kasi kapag tumatanggap tayo ng, sarili, ng, ng salita po ng Diyos, every time we're receiving the Word of God, we've got to be prepared. Mga kapatid, preparation, lagi, lagi itong pinapaalala, lagi ko itong sinasabi pagdating sa ministry. Sinabi ng ating mahal na pastor ito, marami po sa inyo nakakarinig po nito. Ano po yun? Greatness is in the preparation, not in the performance. You see? Now, kaya ko po sinabi sa inyo yan, mga kapatid. It's because greatness is always in the preparation. Kaya nga, before the Word of God is, it will be sold to us, You see, bago po yan maitanim uh, uh, po sa atin, mga kapatid, dapat handa po tayo. Handa tayo sa pagtatanim ng salita ng Diyos. And the fact is that God is always ready to to sow the seed in us. Dapat lagi po tayong handa na pagtaniman ng salita ng Diyos. You see, kaya nga sabi ko po sa inyo, kapag kadating sa pagtatanim ng salita ng Diyos, during that time ng salita ng Diyos, ay naitatanim po sa atin, at itinatanim po sa atin through the preaching in the pulpit, sa lahat ng preachings in the pulpit, teachings in the pulpit, progress ng Baptist lunch, progress for the young people. Mga kapatid, progress ng area. Every time that the seed is being sown to us, ang nakakalungkot nito, babalik po tayo, if we are not ready na itinim sa atin ang salita ng Diyos, mga kapatid, i-check natin. Baka hindi na po cultivated yung ground natin. You see, baka hindi po tayo nag-cultivate ng ground po natin. And, if we are, pag tayo po, ito po, ito isa sa mga examples lang, mga kapatid. If, while the seed is being sown to us, and we are, negativity is there, inulit ko po mga kapatid, the negativity is there kapag kayo ang seed ay itinatanim po sa atin, ilagay po natin sa actual na nangyayari, kapag ang salita ng Diyos ay binabahagi po sa atin, at nauunahan at nalalagyan natin ng negativity yan mga kapatid. It's because we have, we do want to excuse ourselves. We just want to excuse ourselves sa magiging tama sa atin ng seed. Mga kapatid, I'm telling you, You need cultivation. We have to be honest. Kaya sabi ko po sa inyo, napaka-importante, again, inuulit ko po, napaka-importante that we are always prepared. You see, we are always prepared. Saan? Pagdating po sa cultivation. You see, again, preparing and use it. Preparing and use of the land. If you're going to cultivate a land, sabihin, piniprepare mo yan sa isang paggamit. Now, that's one of the things na magandang makita rin po natin sa tanghali po na ito. When we cultivate ourselves, we are also not only preparing ourselves for the seed that will be sown, but we are also preparing for the use of the sower. Yun ang pinakamaganda. Dalawa po yan, mga kapatid. We're preparing ourselves for the seed hinahanda natin ang sarili natin. When we cultivate ourselves, hinahanda natin ang sarili natin sa pagtanim ng punla. And also hinahanda rin natin ang sarili natin sa paggagamitan sa atin ng sower. In other words, mga kapatid, if you're going to cultivate yourself, you're also preparing yourselves for the master's use. For the flower's use. <laughs> for the sower's for the sower's use. You see? Na ko po sinasabi yan sa inyo, sa, ba sa bawat isa po sa atin, mga kapatid. Insan, minsan, mga kapatid, ito po ang point. Naghahanap tayo, ano kayong may pwede kong mag magawa para sa Panginoon? Alam mo, parang ay, yung, yung Christian life ko, parang, parang may kulang. sa, may, may, something is missing. Ha? Yung mga pag ganyan-ganyan pa tayo, dramatic acts. You see? Parang nagkukulang pa. Parang may gusto pa akong gawin sa Panginoon. Parang tipong yung Diyos pa yung nagkukulang sa'yo. Alam mo yan? Wow. You see, may mga ganyan. Kapayan natin. You see? Yeah, actually, meron pa tayo mga, may mga style pa yung mga kristyano na, alam mo, kaya ako talaga nag-aantay ako ng sign and Diyos. Sa so, dinami, dami, dinami, dami, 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 no, mga kapatid? Sa so, dinami, dami ng mensaheng pinapakinggan natin sa, sa pulpito. Alam mo yung parang ano, alam mo yung, <laughs> dumaan ka sa highway, yeah, dumaan ka sa skyway, Parang ang dumaan dyan sa skyway, if you're familiar with the skyway, parang pagdumaan ka sa skyway, tapos sabihin mo, parang walang sign dito ng ng speed limit. Pag dyan sa skyway, naghanap ka ng, na nakulangan ka ng sign ng skyway, uh, ng speed limit, may problema na yung mata mo kapatid si so, ini sinasabi, ang sinasabi ko lang dito, mga kapatid, pagka sa loob ng simbahan at bilang miyembro ng ating simbahan, inuulit ko, sabi ko po sa ng ating simbahan. oh, <laughs> Parang, uh, ano <laughs> aking iglesia. Yan. ibig ko sabihin, uh, magka dito ka naging miyembro ka ng ating simbahan, mga kapatid. You see? ilagay niyo po sa isipan niyo po ito. Pagka naging miyembro tayo ng ating simbahan at Magdating sa paggagamitan sa inyo na Diyos, ay naghahanap ka pa ng sign. Kapatid, may problema ka. Lumuhod ka na, manalangin ka na, pabuksan mo na sa Diyos yung mga mata mo. At lalong-lalo na, pabuksan mo sa Diyos ang isipan mo. Dahil, totally covered na yan. Bakit ko sinasabi yan? Because, maraming beses na po tayo nakakapakinig ng mga preachings, ng mga, and through the preachings, through the messages, through the seed, that is being shown to us, makikita na po natin ng maraming beses yung panawagan ng Diyos. The invitation is always there. In fact, the church itself, itong gawain po ng Panginoon dito sa atin, is always, is really open to see na ang bawat isa ay may invitation sa ministry. You see, na kaya ko po sinasabi sa inyan, so, ano, pagka may ganun na po, may ganun kayong mga iniisip, may eh, mga ganun kayong problema, alam nyo pong kailangan natin pagtungunan ng pansin cultivation. Because when you cultivate yourself, ibig sabihin lang, hindi ka nagko-cultivate. Naalala ko, kanina lang, may pinag-uusapan kami. May pinag uh, may, just for the sake of illustration, may pinag-uusapan kami ni Ma'am Yang kanina, may report sa kanya, ganito, ganyan. Alam mo, sabi ko, no wonder na yung tao na yon ay madaling matem sa kasalanan, madaling gawin na ang kasalanan because Ultimong pag-aaral ng salita ng Diyos, pag-take note ng salita ng Diyos ay hindi niya magawa sa ganong full time siya. Kaya ko <laughs> hindi siya ba, o hindi pwede yung tao na yon ay magalit kung siya ay pagbintangan ng isang kasalanan. Bakit among the people that are having the that are delighted sa pag-aaral ng salita ng Diyos, siya lang ang hindi. At pag pa ay nagme-make face. Hey Anong room meron siya? She always has the room for sin and not for the seed. You see? She is not anymore aware na nagpiprepare siya. She needs to cultivate herself to prepare herself para sa paggamit sa kanya ng Diyos. Kaya nga, saan siya mas lalong nahanda? Since she, she is rejecting the seed. So, anong ibig sabihin niya yun? Saan niya hinahanda yung sarili niya? Hindi sa paggamit ng Diyos, paggamit ng Diablo. Kaya no wonder, mga kapatid, tayong mga Kristiyano, pag hindi natin kinultivate ang sarili natin, hindi na natin namamalayan without us being aware, mga kapatid, and Satan blinding us, yung paggamit ng Diablo sa atin, hindi na natin na-discern. Kaya nga hindi na natin discern yung paghahanap ng kapatiran ng simpatya ng kapatiran to be negative with other Christians. You see that? It's just for the sake of illustration. Kung sakaling natamaan kang ngayon, then alam mo, dapat cultivate mo sarili mo ngayon. You see? This is the truth, brethren. Ang pinag-uusapan po natin dito ay seryoso. Bagay, sabi ko po sa inyo, you have to take cultivation seriously. You see? Sabi ko nga po, malala na sakit na yun. You see? And then, sabi ko nga, pagdating ng consequence, magagalit, magsusumbong, ganito, ginaganyan siya, ganyan-ganyan. What's the main root of the problem? Kaya sa dumating sa ganung consequences na dapat magbayaran, hindi niya siniseryoso yung seed. Bakit hindi niya naman seryoso yung seed? Hindi na siya nagkukultivate eh. Nakukuha niyo mga kapatid. Kaya minsan, minsan papalag tayo sa Diyos pag pinalo tayo ng Diyos. Minsan may, may hinanakit hugot pa tayo sa Diyos. Huga, maghahanap pa tayo ng hugot laban sa Diyos. Pag pinalo tayo ng Diyos. But the truth is, brethren, yung pagpapalo na lang na yun is another way para lang muling gisingin tayo ng Panginoon na, eh, cultivate mo ang sarili mo. Ayusin mo ang cultivation mo. Kasi ang dami ko nang tinapo na seed sa'yo. Yung seed na binibigay ko sa inyo, sa pambira, halos puno, kung pwede lang, <laughs> kung i-visualize na ito, sa akin lang ito mga kapatid, kung i-imagine lang natin mga kapatid, eh, kung holy covered na tayo ng seed eh. You see? Tad-tad na tayo ng seed. The whole day, ilang seed ang tinatanggap natin. Umaga pa lang, the church, we have our family time with God, may seed ka na kagad. You see that? May nagba-Bible reading sa area, may seed ka na naman. You see that? May programa tayo sa tanghali, may seed ka na naman. May problem, may programa tayo sa gabi, may seed ka na naman. Pag nagkataon na wala tayong church program, sabihin may church service, may seed ka na naman. You see that? And it's happening whole week round, whole month round, and a whole year round. You see, nangyayari po yan. You see, so kung titingnan mo, umuulan yung seed sa atin. Napapaulan na tayo ng seed. So therefore, kung na tayo seed, dapat isa na tayong mayabong na lupain ng Diyos. But what's the problem? Bakit hindi ganun yung picture natin? We do not take cultivation seriously. Lalo na sa inyo, young people. Sabi ko nga sa inyo, young people, nakakalungkot ka, you're very young age. Ang ground pa ninyo, stony ground, thorny ground, it's like the wayside ground, you see, shallow ground. You see? So nakakalungkot pag ganyan pa yung klase. Bata pa kayo, ganyan na yung kagad ng klase, ng ground, ng sarili. Take cultivation seriously. Because sabi ko nga, lalo na sa inyo, team preparation, take cultivation seriously. Lalo na sa mga lalaking nasa team preparation, sa edad ng team preparation. Alam mo, sad to say, mga kapatid, nakakita ko, let's pray for our young people and take them seriously. Bakit? Dito sa church natin, ha? Ah. It's, it's a sad picture na makakita ka isang young people na sa sobrang ganda ng mensahe, walang reactions. You see, mga kapatid, ito, sinasabi ko lang, ito, dadaanan ko lang just for the sake of illustration, mga kapatid. Hindi natin pwedeng sabihin na, alam mo kasi, Ganito lang talaga personality ko. Tahimik talaga ang personality. Mga kapatid, if the Holy Spirit is moving on you, yung personality, personality, hindi pipeding pwedeng yan ang mga ibabaw sa buhay mo. You see, sabi ko nga, pag binomba tayong mga tatay, hindi tayo maka-amen. Pag binomba yung mga young people, mga lalaki na to, nakakalungkot, nakaupo lang, tahimik. You see? So, anong problema? Pagpunta mo sa simbahan, Did you really, really pray first to God? Did you, bago ka pumunta sa church, cultivate, paggising mo sa umaga, every day you have to cultivate yourself. Every day you have to take, to make yourselves pre ready, prepared for the seed to be sown, prepared for God to be you, for to use you. You see, dapat handa tayo, that's cultivation. Cultivating yourself is making yourself always ready and prepared to be sown to to be uh, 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 lagi kang handa na mataniman ng salita ng Diyos at lagi kang handa na magamit ng Diyos That's the reason why you have to take cultivation seriously. Alam nyo mga kapatid, simple lang. Sabi ko nga po sa inyo, simple lang itong pinag-uusapan po natin ngayon. Wala pong malalim dito sa pinag-uusapan natin ngayon. We go straight to the point. You see? Dito, nakita natin, in the, in the four Gospels, may kita po natin itong parable. Sa Mark, may kita rin natin itong parable po na ito ng sower. Na ko lang po ito sinasa, binabanggit niya, binigyan ko ng emphasis. And binalik sa atin yung meaning ng cultivation. Because I want, I want to give emphasis on that, on that question that I'm, I've given you a while ago. How are you taking cultivation seriously? You see, We have to take cultivation seriously. Because if not, again, sabi ko nga po sa inyo, kung dito nga sa nandito na nakatira eh, nangyayari pa na walang amor sa salita ng Diyos eh, how much more pa na tayo mga kapatid? I'm not saying that we're better than you. But if it's happening for the people that is already in the house of God, how much more for those that are not in the house of God? I'm not saying that we should be more, more uh, we should be more growing than you. But dapat mga kapatid, You have to desire that too. Si kailangan ba desire din po ninyo na mas na mas patuloy ang paglago po ninyo. Sabi ko nga hindi basihan po yung mga bagay po na yan. the full time staff, way mga sama na akong full time staff ngayon sa loob ng studio. They know how I'm saying this to them. Kung paano ko lagi silang sinicheck sa bagay na ito. Napakaimportante po niyan mga kapatid because again, I'm telling you this. You have to take this seriously, brother cultivation has to be taken seriously because if you're not going to take cultivation seriously, time will come in our lives mga kapatid. I'm telling you this, time will come in our life na ano po? Na hindi natin mauunawaan, hindi na natin mararamdaman. Pinakamasaklap, yung maging manhid na tayo na ground. Ano po 'yon? Yung tinapo na sa yung seed pero parang wala ka lang paki. In fact, it's already happening. Whether we admit it or not, it's already happening. Nangyayari at nangyayari na po ito sa maraming kristyano ngayon. They're already numb. <laughs> it's like, ano na sila? Kung baga, they get used to the seed. Sabi ko napakaganda yung meaning, going back to the meaning of the word cultivation. Eh. It's preparing for the seed. Binigay ko po sa inyo, eh, two points. Preparing yourself to be sown, you see, For the seed to be sown sa inyo, preparing yourself na mataniman ka ng salita ng Diyos and preparing yourself para magamit ka ng Diyos. That's how you cultivate. That's that's cultivation. Kaya pag kinukultivate mo 'yung sarili mo at hinahanda mo 'yung sarili mo, ibig sabihin, inaasahan mo na tataniman ka ng Diyos ng salita niya. Aasahan mo na gagamitin ka ng Diyos. That's why you are cultivating yourself. That's why you have to keep on cultivating yourself. Alam mga kapatid, yan lamang po nais kong iparating. <coughs> yan lamang po nais kong iparating sa bawat isa po sa atin. Ngayon po tanghali po na ito. Wala pong, wala pong, mahirap intindihin dyan. All we have to do is just to be honest with God. All we have to do is just to, you know, we, we just have to be, to make it sure, brethren, na yung tinatanggap po natin na salita ng Diyos or yung attitude na meron tayo when it comes to cultivation, that's the main point. So well, that's one of the main points. Yung attitude na dapat na meron tayo when it comes to cultivation, honesty. Honesty. Sabi nga, ah, uh, ay hindi, kanta pala yan. You see, <laughs> you see, honesty is very important when it comes to cultivation. Because, ang kasunod na tulong yan, if you're honest on your cultivation, how serious are you with your cultivation? Because if you are serious with your cultivation, Papasok kayo ng simbahan every Sunday, nakangiti kayo. Pagka nagsalita, nagturo, attentive tayo, responsive tayo sa teaching on Sunday school. Responsive tayo sa preaching on the main service ng umaga, ng hapon, and even ng Wednesday. You're always excited pag pumunta simbahan. Bakit? Ha, tataniman na naman. Tataniman na naman tayo ng salita ng Diyos. You see, you're always excited. Bakit? After mo taniman na salita ng Diyos for the whole week. <laughs> magagamit na naman ako ng Diyos. You see, that's how. Pero ang tanong ko nga, anong, ano, anong, anong, I'm not, I'm, not, I'm, not, I'm not trying to make you emotional. No, we're not emotional here. We don't believe in emotional Christianity. You see, pero ang point na sinasabi ko po sa bawat isa po sa inyo, mga kapatid, is this. Ito po, ilagay nyo po sa isipan po ninyo. Ang point ko, anong meron, anong pakiramdam meron tayo? You see, do you still feel, not the feeling of emotion, but do you still feel that urge, that excitement na daladala -dala sa'yo? Pag ikaw ay pagdating sa seed, ng salita ng Diyos, at pagdating sa sower, anong attitude meron tayo sa sower and sa seed? Napaka-importante po niyan. Lalong-lalo na, we're cultivating ourselves. Sa susunod, may maganda pa tayong pag-uusapan, mga kapatid, sa susunod na Webes. How well do you know your sower? Yan ang magandang pag-usapan natin. Sa next Thursday, magkita-kita po tayo ulit. Alright? Muli, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat, mga kapatid. Sa pagsama nyo po, sa bawat isa, sa lahat ng mga nakasama ko po ngayon, hindi natin na kayo nakasama ang ating bala, Pastor. Uh, kaya, sama. <laughs> Some of the others, are wala dito. But again, ay, uh, sabi ko nga, napaka-importante nito. Minsan sabi ko, marami ng Monday, marami ng Friday, but Thursday, wala. So, kala nila, sayang people. Alam nyo po, dito sa kagandahan, let me just share this to you, brethren. Members of our church, ito po maganda ilagay nyo sa isipan natin. Bagamat may mga specific target, yung ating pong, uh, mga topics, but yet, if we're going to take it personally, kahit mother ka, kahit father ka, husband or wife ka, may mapupulot ka dito. Sabi ko nga sa inyo, ang Thursday is not only for the young people, but there are times na ito'y kinukonvert natin for the whole church family. Kaya nga, don't miss every program. Napaka-importante po niyan, mga kapatid. Alright? Muli, maraming maraming salamat po sa inyong by North, South, East, and West Corner. Thank you and let's keep on uh, uh involving sa mga area programs right after this. Mamaya may mga Bible studies. And do not forget, Team Focus, mamaya kita, kita, kita tayo on the third Thursday. For the third Thursday ng ating pong programang Staying Alive. And also, welcome naman po lahat manood And it will be a reminder to all of us. And also mga kapatid, thank you for our viewers nationwide and worldwide. Thank you for tuning in with us. And also, let's continue to pray for our ministry in Ramos sa ating the baptist ranch yung projects and let's keep on involving mga kapatid if you are again ulit ko if you're serious with your cultivation it means you're serious of being prepared kung paano ka gagamitin ng Panginoon sa ating ministry sa ating Ramos Tarlac sa ating the baptist ranch whether God will use you through giving or God will use you through physical activity doon po sa Ramos Tarlac kaya once again brethren let's keep on taking cultivation seriously Not only for ourselves, but for our family and for the ministry. Once again, Brother Johnny Lear saying, To God be the glory. Have a blessed <laughs> afternoon to all of you and see you later on our programs. God bless.